Hello guys! Welcome back again to my YouTube channel. And for today, magluluto po tayo ng milky and cheesy Maja Blanca. At para sa mga gagamitin nating sangkap or ingredients, cheese para sa toppings natin, 200 grams cornstarch, 310 ml na coconut milk. Guys, ito po yung dalawang pirasong small size na nyog. Dalawang Alaska evap. Isang kernel corn. Isang condensed milk. 1/8 na asukal, or pwede nyo pong dagdagan yan depende sa sweetness na gusto ninyo samahan natin or samahan ninyo. And 1 cup water. Kung mapapansin nyo guys, yung water natin ay kulay puti. Kasi po, ang ginamit ko pong water ay yung pangalawang piga ng ating nyog para mas masarap po ang ating maha. At ito po ang ating mga ingredients. So, ano pang hinihintay natin? It's cooking time! Kaya ang una po natin gagawin guys, ilagay po natin yung ating coconut milk sa ating kawali. At saka yung water. Dito po natin tutunawin ang ating cornstarch. So, ilagay na natin ang ating cornstarch. Tunawin po natin siya guys. Okay guys, tunaw na po ang ating cornstarch. Huwag niyo pong kalimutang tunawin mabuti. Pag may buo-buo pa po, tunawin niyo pong maigi. After nito, ilagay na po natin lahat ng ating ingredients. Iba. Ayan guys. Next, cornstarch. Condense. And sugar. Haluin po natin. And then, sindihan na po natin ang ating kawali. Pag nalagay na po ang ating ingredients, kailangan po haluin ninyo po ang ating maha. Kasi pag hindi nyo po hinalo-halo ito, mamumuo po yung cornstarch. Kaya kailangan haluin ng haluin po ito hanggang sa lumapot po o kumulo ang ating maha.
So, ayan guys, kumulo na at lumapot na ang ating maha. Luto na po ito. Pwede na po nating ilagay sa lalagyan. At ito na guys, luto na po ang ating maha. Ang ating milky and cheesy maha. Kung nagustuhan niyo po ang aking video guys, please don't forget to subscribe and click the notification bell for more upcoming videos. Thank you for watching guys. See you in my next vlog. Bye. God bless.